aking no makeup look, Peachy. Medyo hang. Okay, ito na yung, kasi natutulog pa si Bob. So, kailangan ko i-film, i-shoot to na natutulog ang aking baby boy. Saan siya nasa background? So, ayos ka talaga ang naka-slideshow sa aming desktop. So, ayan na siya. So, pag sinabi natin no makeup look, nag-makeup ka mga best, pero hindi halata. Yun yun, no makeup look. So, hindi ibig sabihin na no makeup look, wala kang makeup. Parang I woke up like this. So, effort naman best pag may time. So, ayan. Sansyahan nyo na yung hair ko. Hindi na ako nakaano. So, ayan na. Ayan yung ating no makeup look. Na peachy glow inspired. So, yan. Ayan yung ating eyeshadow, ating blush on. And, pansin nyo, ano siya, pansin nyo ba? Pero ako lang nakakapansin. Meron siyang highlighter. And ating lips, parang natural lang, diba? So, ayan siya. So, i-insert ko na lang ang video or ang clip kung paano natin achieve ang ating natural no makeup look peachy glow. Okay? So, thanks for watching guys and stay tuned sa marami pang video natin. Saan ba talaga ako titingin? Kasi dito ako nakatingin sa phone, so dapat pala dito ako sa lens. Okay. So, guys, watch lang till the end, okay? Laban, kapit, fight! Hello! So, eto na. Fresh from bath tayo. Wala tayong makeup. Kakawash ko lang ng face. And, basa pa yung buhok. So, as in, bagong ligo lang tayo. So, ngayon, magmi-makeup tayo ng ating daily makeup routine. Okay? So, first, mag-moisturize tayo gamit I'm using Innisfree na sunblock. It has triple care sunscreen in it. It's SPF 50 PA+++. So, 50 ml ko siya, 50 ml siya, and then nabili ko siya sa Alpea, Korea, online. So, let's apply. Medyo, siya, heavy, so, konti lang. Sunscreen and sunblocks siya. Meron siyang glittery effect. Maganda. Excused sa pimples ko. Cover up lang. And then after, maganda siya kasi hindi siya yung sunblock na malagkit, greasy. Siya ganun. So, okay lang siya. Kita niyo ba? Okay. And then, mag-BB cream tayo. Hindi ako nagfa-foundation. I'm using BB cream. So, ang BB cream natin is from Crayons ng HBC and in the shade Fair Lady. Mali. Okay, so, nalagay tayo dito konti sa ating hands. Likod ng ating hands. Sorry kung medyo pangit yung audio ko kasi wala pa tayong, lalagay na tayo. Okay. I'm using foundation brush. Pero hindi foundation lang yun. Gagamitin natin. So, spread using the brush. Since no makeup look yung a-achieve natin, hindi tayo maglalagay ng maraming product sa face. So, less is more. Kasi tumitingin ako sa mirror namin kaya parang, diba? And then, concealer. I'm using Maybelline concealer in the shade 10 Light. Under eye, both sides sa nose, sa ilalim ng ating lower lip, at saka dyan. Pwede fingers ang gamitin, pwede naman brush. So, nasa inyo yun. Ako, depende sa mood. Minsan brush, minsan naman fingers. Pag hindi ko mahanap yung brush ko, pag wala siya sa dresser ko, fingers. And make sure, malinis ang brushes na gagamitin sa face and malinis yung kamay mo. Ayan. So, after mag-BB cream, concealer, and then, nagpa-powder lang ako to set the BB cream and the concealer. Ito yung gamitin ko. Viced Dual Finish Foundation in the shade of Chesa. So, kung saan tayo naglagay ng concealer, dun lang ako nagpa-powder. Para malak ko lang yung product. Kasi oily skin ako eh. So, dun ako nagpapawis kung saan ako naglalagay ng powder. So, remember, dyan lang na part ako naglalagay ng concealer. So, dun lang din po naglalagay ng powder.
Since ang makeup natin ngayon is Peachy Glow. So, ano lang. Mild lang tayo. So, magkilay pala tayo, guys. Ang gamit ko ngayong kilay is from Chris Love. Brown siya. Brown, medium brown. So, before natin nalagyan ng eyebrow product, brush muna natin siya. May brow liner siya, tsaka brow mascara. So, brow liner muna tayo. Trace lang muna natin yung kilay natin. Kasi, kilay is life. So, pag walang kilay, walang life. Malamang. So, I'm using the brow mascara na. Ganun daw. Parang natural look pa din. I'm not a professional makeup artist, pero sa kaka-YouTube. Alam ko naman din yung mga basic. So, yan. I-ano lang natin siya. Brush lang, i-blend. Ang kilay, ano siya, matagal siya i-work, no? So, kailangan i-blend until ma-achieve mo yung gusto mong shape ng kilay. I think okay na. I-retouch ko na lang naman. Okay, so, lagay tayo ng mascara, brow mascara. I-fill in lang natin, hindi natin i-ano, i-fill in lang natin yung mga gaps sa kilay. Kasi nga, nung makeup look tayo, so, dapat hindi harsh, hindi halata na nag-makeup. Parang ano lang, bibili ka lang ng toyo at suka. Okay, so ayan na yung kilay natin. Okay na yan. And then, magkukontour lang ako kasi hindi tayo biniyayaan ng hugis bigas na face. So, magkukontour lang ako gamit tong contouring ko. May jawline tayo. So, wala tayong pa-jawline. Yan. Pero, mild lang kasi yung makeup look nga, diba? So, mild lang. Nakita niyo yung contour sa face ko. Oh, diba? Maleficent. Okay. So, sa blush and sa lips, sa blush and sa eyebrow, isang product na yung ginagamit ko. And I'm using Colorette in the shade of Matte. Oil-based siya. Oil-based tint. So, and I love the color. Isa-swatch ko siya, guys. Yan. Diba? Ang ganda. Parang ano lang. I woke up like this. Yun lang siya. So, kung ano yung product na nilagay ko sa lips ko, yun lang din ang ilalagay natin sa lipstick. Salin natin yung nose. And then, spread. Ang kagandahan niya is, hindi siya kagaya ng ibang tints, no? Na nagda-dry up agad sa face mo. So, kung pag ganun ka mag-apply ng tint, para ka ng pusa, pag ganun din siya, so mahirap i-blend. Pero since oil-based siya, ang ganda. Ang ganda niya, kahit, di ba, na, ano nyo, kahit seconds ko siya i-leave, hindi ko muna siya i-spread. Pero, blendable pa rin siya. Parang nasobrahan ko ata, pero i-retouch natin yan. I-retouch natin yan ng powder. Pero gusto ko yun, gusto ko yung ganyan na effect. Ang pabalance na niyan is powder. So, I'm using pa rin yung guys. Dito lang. And eyeshadow. Konti lang. Yan. Kasi, makolor na siya eh. So, i-blend lang natin using our fingers. Ganyan. I-blend slowly. Okay. So, parang may kulay naman yung eyelids natin. Yung eyebrow natin. I mean, dito natin. Ang tawag ito. Parang hindi naman siya bold. Diba? So, parang ano lang talaga. Natural. Bakit pag nag-makeup tayo sa eyes, napapansin nyo, napapaganga tayo. Like, eyeliner, mascara, napapagano tayo. No?
Bakit? Comment down below kung bakit. Bakit kaya? Or ako lang ba? Ako lang ba? Ako lang ba? So, mga residue ng blush on and eyeshadow. So, yan, no? No, very natural. And last, ang ating highlighter. I'm using Careline Strobe Stick. Ilalagay ko na lang pala sa description box or dito sa gilid, dito or dito, kung anong product and magkano ko sila nabili. Usually, sa Watsons lang naman ako namili. I don't buy cosmetics online kasi natatakot ako. Kasi, excuse no, ang daming fake. And then, syempre, pag cosmetics, sa face natin siya nilalagay. So, scary. Makaano tayo ng mga fakes. And then, imbis na mapaganda tayo konti, mapahamak tayo. So, better buy it in the physical store talaga. Pero hindi naman ako nag-aano sa online, diba? Ma-online din ako na tao, pero sa gamit, like sa Shopee, doon ako bumibili ng mga phone, casing ng phone, ng kung ano-ano, basta hindi lang cosmetics or beauty product. Dito ako sa highlighter. So, ang highlighter, dyan ko lang nilalagay dito. Dito ako nilalagay. Yan. Yan. Since stick siya, dali lang siyang i-apply. Once ganun lang, swipe. Tapos dito sa eyebrow, nilalagay ko din siya konti. Dito sa nose, sa bridge. Yan. Siyempre blend. And then last, ilalock mo yung face mo. Using ng powder ulit. Yan, hello. Parang tap-tap lang. Kasi hindi ako nagmamaskara. Hindi ko alam kung bakit. Pero pwede naman. So, isali natin yung leeg natin. So, ayan na. So, mabalik ako. Alisin ko lang yung hair ko. Alisin ko lang yung hair ko and then ipapakita ko sa inyo finish look ng ating no makeup look, Peachy Glow.